duha kaya niya duha ka kamot na nagtabon ha naman niya kamot to tabon jud sa nawong uyo ayan humalihok ko oy bibi face batag face so mamaya na babalikan ko na lang tapos heartbeat niya yung heartbeat yan siya heartbeat ko baby ha yan siya and then ay kalihok manda ayan. There. So, what's that? Gender. Madana do. Laki? Oh, lalaki. Agoy. Pila na yung laki? Duha na. So, puro laki. Ayan, itlog eh. Itlog ito. Ayan, itlog. Agoy. Itlog. Hindi, bebe. Gawas ang kadang cord na. Kasi ang cord, kadang cord. Baby, gawas na. Itlog ba yan? Kaya ako, ito bang sasako ha? Sige.